pinaka-regular price po is 599 per head. Dahil naka-promo po tayo is 499 na lang siya sir per head. Sa 499 po, unlimited na po itong lahat ng 10 classic meat. And then may kasama na rin po siyang 10 classic of side dishes. Unlimited po yan sir, kasama na rin po yung rice tsaka soup. Bali po sa juice po natin sa drinks is 1:3 po siya. Dahil 6 po sila, bali may free po silang 2 juice, 2 picture po. Bali sa juice po, 1 serving lang po siya isa-serve. Magpaparefill po sila is another 50 pesos po yung additional. And then inform ko na lang sila sir sa leftover charge po natin, lalo-lalo na po sa mga meat. Kung magpaparefill po sila yung kaya lang po nilang ubusan. Ano yung mga mabebenta nyo rito? Sir, ang pinaka namin sir, best seller namin itong plain beef, bulgogi beef. May mga spicy beef din po tayo, spicy pork. May enoki bacon, shrimp din po. And then may tenderloin po, yung beef tenderloin. Kaya masarap. Hindi tayo naman. Ayos. Dito nga pala tayo guys sa mukbang. Dito mo. Ito ang pangalan nito. Dito nga pala tayo guys sa mukbang. Ganito lang kalit ang plato natin guys. Iba na Ano yung pagkakakulit namin? Si Ate Maricar, ang mga server, napakamaalaga niya at nakakaawa yan. Saka yung sa mukbang. Mukbang. Fusion Vegan Bar. Welcome po! Sinisabi ko na. Ako po nga po pala si Alvin. Welcome po kayo dito sa mukbang. Sana po matuwa kayo at masaya po sa mga pagkain namin. Bye-bye po.